So,
Naman. Sa at madan. Ayan. Ako na marahan.
Balo.
Utak na po yun. Mga luto mo niya.
Gano'n ba ito?
Ano kaya na maghimatag na sabi ni Nicola nag-iintay niya na ako. Ano ko na?
Tulog pag ito sa plato ni Buon. Ito pa siya. Ngayon tayo.
ito, naling nakunig lang. Hindi nagkakaroon ito. So, paano ba ganun? Inuno ba pag magkaon? Ewan. Dapat ikaw. Wala ikaw. Makadawin na ito man sa net market. Okay ba? Hindi kong makabarato man. Ang kilo pang tao. Ito ang kilo pang minsan mga mo ba yun na
Ano niya ako iluto? Hindi kayo dumasama puro kanila. Daga.
Wala. Wala ka. Daya! Mamaya! Mama! Eh, ba yung... Ako ah. Berapa no akan jadi kan digigit ka magiging masarap dapat tayo ba galo ko siya ha ako akin okay ang bigaan paano na ko siya
Kanina. Ay, kagyamat eh. Maulutan na naman. Bisa makan dulu aja. Wah, udah. Tapi tinggal kata.
Hello. Magandang daw. Lagi Ay, teka lang. Ano yan? Ha? Bunga? Isa? Isa? Ha?
may Daga. Ko.
wait.
Tagal. Uy.
Boy, nothing.
Wait lang. Orang masih ada kayak baru. Jadi kan, ya tinggal. Oh, itu. Iya.
Salamat. Ano ba? Ano boss? Win tabo lang.
Ayan ko na. Deliver pa. Bag niya. Boss, gusto mo na pag-ayo? Ako man na kayo. Oo.
Binibili mo kung mababay ko luwang hangki. Ay, kita.
Maulit na naman siwan. Bakal. Kameraan.
Patat. Patitan. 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 Patat. Patat. Patitan.
Sorry sa daddy. Layo. Islam na ulo si Liao, si ano ah? Ayun sa mga
dito nakasabay sa may cross. Nakasabay sa akin sa para sa depende na araw sa ito. Kapag nagtrabaho na tao, yan eh, kung mag-gasolina. Sabay niya si Gadig sa Proctay, dito sa Portado para sa hindi pa nakakradikal ay sumusunod. Pero kung yung matrabaho yung trabaho. Kaya ito nakakalimutan. Bakit?
Sa init motion. Ating nag-share. Naman sa laro na ako dyan sabi sa programa mo. Ayan, simultaneous na puro Parang saya mo.
malaki pa rin. Ha? May kabang ano eh. Oo daw.
Tao po. Sabi.
Ay, jamin. Ini mah. Beli. Ano yun ito? Sarap kilo. Ano ko lang 3 kilo na iba? 45. Ang kilo min, pa kilo min.
Ingat tol! Bakit?
maganda ako.
Pangalan niya kagad.
Yan, sabi ko.
Oh! Pakita ka! Pagkakita mo! Boy! Yan lang!
Tanong na. Pero ako
Ano ba? Kaya ko.
Ay, baka?
nun.
Kita.
ngayon.
Yung gusto mo sa
Ano sa...
Ha? Nandiyan sa buho.
Tira mo tinet.
Ang tira mo. Tira ko lang.
Ah, taon mo na ito. Yo. Ano naman?
Ayaw bang
Yes.